Civic Military Parade 2022 sa Lapu-Lapu City. So, usa ni sa mga activities na include ang mga teachers. So, kuyog tani. Inyo halin na sa inyo ang syudad. Ang sapot inyo. Dagan pa kayo mga kauban na itong mga teachers ay magsaba, nangatang rabo na sila. Nag-abot na sila sa ilang kuhan. Na yung mga na-insert ko. Caught on camera. Dagong raba ito ang Civic Military Parade. Ningon sila, rain or shine, kuno ni basagi lang makuhan. So nanggawas ng mga nanggawas ng mga payong. There you go. Yan. Nanggawas ng mga payong. Teachers gila na sila. Always ready. Nanata sa sentro sa Lapu-Lapu. Dini center nga sa isla gila. Meaning mo ni ang merkado sa Lapu-Lapu dito. Nandiyan na. Hindi na makita ang linya kay nagpayong ng mga maestra kay nibundak ang diwa din nibundak. Nitaligsik lang. Okay? So, mo na ini tabo. Nanata niya kita sa Mactan Baker's Delight. Bundak yun ang uwan. Nag-uwan na. Yan. Nag-uwan na. Nagusog ng uwan guys. Civic Military Parade. Ayan. Kita ko na ninyo.